Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman na ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay sky blue. So gusto ko manang mag-thank you kay ma'am for trusting me at sa akin sila nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much. So kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation layouts, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayun, kung gusto ninyo na i-purchase ito, mag-message lang kayo sa akin. And hindi ko na patatagalan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang invitation layouts na may motif na sky blue.
So yun, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na sky blue. So again, thank you so much ma'am for trusting me. So kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation layouts, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So again, thank you so much, and sana nagustuhan ninyo yung ating color motif para sa sliding invitation ngayong video na ito. So again, thank you so much, and kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yun ng video. Again, thank you so much for watching, and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!